Magandang umaga po sa inyo mga idol at welcome po sa aking channel. So ngayong umaga po, papalaot ako. So yung target kong isda ngayon, mga galunggong lang. Medyo maalon pa kasi ngayon at malakas yung hangin. So sa boya lang ako pupwesto. Bukog yung gagamitin ko o sa biki. So manguhuli lang ako ng pag-ulam. Sana may kumagat pang mga galunggong. Tara, samahan nyo ako. Bago ang lahat, shout out nga po pala sa mga sumusunod. Gagamitin kong pamamaraan. Umuli lang ako ng pag-ulam. Sana may kumagat pang mga galunggong. Pamain ko nga pala mga idol, ganun pa rin. Kulay din at orange. Sana may kumagat pa ngayon. Medyo maalat kasi ngayon at malakas yung hangin. Bali magpapatangtang lang ako ngayon. Bali walang kumakagat sa biki, uug-ug. Masyado kasing maalon. So ngayon medyo humina yung hangin at alon. Kaya susubukan ko magpatangtang. Pero saglit lang to. Sana may kumagat. Kasi pag mayroong kumagat ulit sa mga susunod na araw, babalikan ko. Bali yung spot na to mga idol, yung spot na nakakahuli ako ng mga lapu-lapo. Medyo malapit lang sa amin to. So yung pamain ko dito, kulay green na kristalit. Ayun, sana may kumagat. First drop mga idol. Sana may kumagat agad. Huli lang tayo ng pang-ulam. Huwag lang sanang umalon at umangin. Yung gantong panahon, sakto lang to para magpatangtang. Medyo makulimlim. Bandang gilid lang to mga idol. So mga 30 di pa lang yung lalim nito.
Huli agad. First drop. Woo! May kumagat agad mga idol. Walang huli sa ug-ug. Sana dito makahuli ako ng pang-ulam. Mukhang barakuda ata ito ah. Tumama na. Yan, barakuda nga. Ayan mga idol, first drop. Nayari agad, barakuda. Kaya lang sinira naman yung pain ko. Kamuntikan pa yung stainless na bingwit na ginawa ko. Pag marami akong huli mga idol, sa mga susunod na araw babalikan ko dito. Ayun, sana may kumagat ulit sa pangalawang hulog. Nayari ang mananabas. Oops, second drop. Sayang, hindi tinamaan. Ito ata yung bingwit mga idol. Huli mga idol, hindi na naman. Sige ata ito ah. Mama na. Hey, barakuda ulit. Pangalawang barakuda. Oh, yeah. Mga idol, hindi naman. Kaya ito, nakakatanggal lang. Oh, bigat-bigat. Barakuda ata ito. Hindi, kung napula ako. Mabigat-bigat. Lang yan, laki tiki. Sanggala. Laki. Buti na lang mga idol, may huli ako sa Patangtang. Bukya ako sa ug-ug. Kung wala akong huli sa Patangtang, huli akong luhaan.
Sunod na ang pang-ulam. Huli mga idol. Oh. Huli na naman. Taratuga ata to. Hintang na. Ay hindi, bisugo. Munti kang pangkainin. Hindi nakagat. Huli mga idol. Ay, lapu-lapu. Yan. Laki na din. Ayos mga idol. Bali uuwi na ako. Kakahuli na ako ng pang-ulam. So inabot din ako ng mga 2 oras dito sa laot. Medyo tanghali na rin kasi. Matagalan kasi ako kanina sa boya. Tapos gumilid pa ako. Kumuha ako ng bato. So ito nga pala mga idol yung nahuli ko. So kahit bokya sa ug-ug, nakahuli naman ako sa patangtang. Ay mga idol, maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Hanggang sa susunod po ulit.